Hello guys! Kumusta kayong lahat? Magluluto pa tayo ng nilagang kambing. Lagay natin ng black pepper o pamintang buo. Ayan. At saka ilagay natin yung lemongrass. Ito yung mga sangkap niya. Sibuyas, luya at kamatis. Ayan. Ayan nyo lang na makulo. Kumukulo ng medyo matagal-tagal para mas maano yung lasa niya. Ayan. Halo mula ng halo. Ayan. Hindi yan siya maanghang. Masarap siya. At yung pichay, iuna natin yung ulo yun yung puti para medyo malambot. Yan. Takpan mo lang siya ng saglit para medyo maluto-luto yung matigas na part ng pichay. Ayan. Pakuluan lang ng konti para medyo makrispy-crispy pa yung pichay, yung ulo ng pichay. Ayan. Ayan, tapos isunod yung dahon ng pichay. Ayan. Charang. Ayan na guys. Ayan. Kunting halo lang siya, maluto na yan siya. Ayan. Pwede rin lagyan nyo ng yung potato, patatas at saka carrots. Kaso hindi ako kumakain ng carrots masyado at saka potato. So, yun lang. Importante sa akin yung sabaw. Ayan na siya. Luto na siya guys. Ayan. Ready to serve na yan siya. Ayan. See? Matigas na matigas. Malambot na yung matigas. Sorry. Malambot yung kambing.
Ayan na siya. So guys, kain tayo. Ready na yung nilagang kambing. Ayan na siya. Ako lang naman mag-isa. Ayan, may mangga.